Kumusta mga kabayan? Magluluto tayo ng ginisang labong. Ito mga ingredients. Itong oil. Olive oil ang gamit ko. Bawang. Ilagay na natin itong onion. Marami ako naglalagay ng onion or bawang. So, hindi ako naglalagay ng mga chill or anything palasa. Lagay na natin itong bamboo shoots. Fresh ito. Binabad ko lang sa asin. Tapos, I washed it. Ibang klaseng labong ko yung very young one. Isa lang natin ganito. Ilagay na natin itong paminta. Yan natin ng cover. Lagyan konting tubig para maluto ang labong. And this time, lagay na natin tong vinegar, suka. Ang gamit ko ay apple cider vinegar. Di muna natin i-mix para maluto daw yung suka. Pwede na natin i-mix. Kung gusto nyo, pwede nyo dagdagan pa ng soy sauce. Ayan. Tikman na natin kung tama lang yung lasa niya. Tama na sa akin. So, nasa sa inyo kung gusto nyong dagdagan pa. Ayaw ko nang masyadong maalat kasi. Yan, luto na. Salamat for watching. And sana nagustuhan nyo itong ginisang labong. Mag-ingat kayo lagi. Continue praying. Yung mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and share.